Ito, gagawa tayo ng sauce. Itong lalagyanan ay nalagyan ko na ng tubig. Tapos lalagyan natin ng harina. Itong harina na to, tigte-tres to eh. Sama natin siya lahat. Tapos lalagyan ng toyo. Kaya na rin, tansya-tansya lang. Huwag nating hahayaan na habang pinapakuluan siya, habang umiinit siya, halo-halo pa rin siya. Kasi pwedeng masunog yung harina dahil bababa yung harina, masusunog yun. Kaya papait yung sauce natin. Kaya kailangan hahaluin siya. Kaya alam nyo medyo mainit na siya, o pwede nyo lang ilagay yung pork cube. Isa lang. Pampalasa. Tapos meron kang hiniwang sibuyas, o pwede mo siyang lagyan. Konti lang. Konting sibuyas lang. Halo-halo para hindi siya masunog. Hanggang sa lumapot na yan. Tapos lalagyan ng asukal. Medyo parang lumalapot-lapot na siya, oh. Pero konti pa. Tapos lalagyan na ng asukal. Kayo na rin ang bahala magtansya kung hanggang saan tamis ang gusto nyo ng sauce nyo. Tansyahin nyo na. Kasi yung iba ayaw na masyadong matamis. Yung iba gusto tama lang. Kaya na magtansya. So, diba, ang bilis lang niya, lumalapot na siya kaagad. Sandaling oras lang, isa pa. Kasi ako mahilig ako sa matamis. Tapos pagka ganyan na medyo malapot-lapot na siya, konting lapot pa lang yan eh, hindi pa naman malapot na malapot. Diba, nilagyan ko siya ng sibuyas. Pwede nyo rin siyang lagyan ng bawang, konti lang. Mas lalong sasarap pagka nilagyan natin ng mani. Yung mani na sugo lang o kaya kahit na anong klaseng mani, dudurugin nyo tapos ilalagay nyo dito sa sauce. Masarap din yun. Kaso wala akong nabiling mani eh. Kaya ito na lang. Optional lang naman yun. Ayan, konti na lang. Lapot na siya. Tapos, huwag nyong kalimutan pag naglagay kayo ng asukal, kahit meron siyang pork cube konti para maglaban yung lasa ng tamis at alat ng ating sauce sa lumpia. Lalagyan nyo rin siya ng konting asin. Konti lang. Iba pa rin yung may asin eh. Pero super konti lang. Huwag madami. Ayan guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, subscribe na kayo. At pakiclick ang notification bell para kayo ay ma-update every time na ako ay mag-upload ng video. At huwag nyo na rin kalimutan i-like. Gusto nyo rin mag-comment kayo tungkol dito sa ginawa kong video.
Ayan, malapot na siya. Pero mas maganda, mas malapot pa ng konti. Para bongga. Yan, ito, sure na, malapot na siya. Dahil pagka lumambig to, mas lalapot pa. Subukan nyo yung sauce ko para sa lumpiang sariwa or hubad or mayroong balot. Yan, masarap yung sauce ko na yon. Ayan, nasarapan daw ang father ko. Kaya thank you for watching. Tayo. Try nyo yung sauce ko. Masarap yung sauce ko na yan. Marami nagkakagulo dyan. Nagkakaguluhan nito yung sauce ng lumpia. Lalo na yung pagka meron siyang mani na durog. Yung dinikdik lang. Kunwari, dito lang ako kumakain. Kunwari lang yan.